Hey up guys! Welcome back to my YouTube channel. Hey, it's me Rio. At kung bago ka lang sa channel ko, just click the subscribe button and also hit the notification bell para ma-notify ka whenever I upload my new videos. So, for today's video, gagawa po tayo ngayon ng unboxing po ng iPhone 5s GPP LTE or semi-FU. So, ayun po, ang binili ko lang po siya kanina as my backup phone po because I'm using iPhone 6 Plus and gusto ko rin, kasi nalalakihan ako masyado sa 6 Plus kung ginagamit, at gusto ko rin ng backup phone na medyo maliit para paglalabas ako hindi masyadong maano sa kamay, ayun, maano. So ayan, sinisipon ako guys, so pagpasensyahan nyo na yung boses ko at ayun, simulan na natin. Yung iPhone 5s na binili ko, ano lang po siya, second hand po siya na iPhone 5s at original po ito. So ngayon po natin matitest at mapapakita ko po sa inyo kung matitest na original talaga ito nabili ko. So let's start. So ganito mo siya mabibili. Meron po siyang, ayan, nakabox po siya. Ayan, iPhone 5s Space Gray 16GB. And pag binuksan mo siya, so ito po yung unit. Check muna natin. Before the unit, kunin muna natin yung laman ng box. So, pag binuksan nyo yung box, meron tayong ito. Andito na rin yung manual and also, ayan yung manual. Then, the SIM ejector. Ito, SIM ejector para maano mo yung SIM card. And also, meron andito na rin sa loob ng box yung lightning cable or lightning cord, adapter, and earphones. So, ayan. At ito naman yung ito po yung unit. iPhone 5s 16GB GPP Space Gray. So, ayan po siya. Wala pa po siyang tempered glass, wala pa din siyang case. And pag binuksan mo po siya, charan! Char! So, ayan. Hindi ko pa siya na ayan, so bawa ko yung brightness. Ayan, ganyan mo siya makikita. So let's check the camera. And yung camera niya. So let's go. So ayan. So I'm using iPhone 6 Plus for vlogging. And ayan, let's check the video. Hey up guys! So ito po ang camera ng iPhone 5s. Ayan, so malinaw din talaga siya guys. Pwede rin siya for vlogging para dun sa mga nag-i-start tulad ko. Ayan, so gumagamit lang din ako ng phone for vlog. And also the photo, ayan, napakalinaw guys. I'm sure na magugustuhan niya rin to. Ayan, so kung nakikita niya, wala rin siyang dents at makinis po talaga siya. Ayan. So punta naman tayo sa, at ito po pala, para po natin malaman kung original talaga to, punta po tayo dito sa settings, then punta tayo sa general, punta sa about, ayan, then etong IMEI na nakalagay dito sa loob, which is 358759052741989. Dapat parehas siya doon sa number or sa email na nakalagay sa likuran, which is, kita ba sa cam? Hindi kita. So which is tama, parehas sa parehas yung serial number sa loob at yung nasa labas. So ibig sabihin, original siya, hindi pa siya nabuksan, never been repair, letter F yun. So never been repair. So
sa tingin ko naman okay to for backup, and not only for backup, sa tingin ko nga mas okay din siyang maging primary phone mo kasi maganda talaga siya, lalo yung camera and also pang social media. Ayun, so ayun din. Kasi ang kinagustuhan ko rin sa Apple or sa iPhones is the camera, the camera, and yung speed, walang lag. Okay, ayun yung pinakagusto ko rin sa Apple na hindi ko masyadong nagugustuhan sa Android. Kasi sa Android, grabe kasi yung lag and yung camera, hindi siya ganun kalinaw. Hindi tulad nito, kasi ito iPhone 6 Plus gamit ko for vlogging at nakikita nyo naman na okay din naman siya for vlog. So, ayun. So, this is iPhone 5S na binili ko. Second hand, but still good as new. And it is 100% working. Ayan, makinis na makinis. Original. At it looks like brand new din, no? I recommend you all na bumili rin nito kung may pera kayo, or kung gusto niyo bumili nito is masasabi ko rin na worth it kasi it only cost 5,000 pesos, but para talaga siyang bago, guys. So kung may bala kayong bumili ng phone or backup phone, go to iPhone 5S or any iPhone na second hand kasi original din talaga siya. So siguro meron din ibang mga nagbibentang peke talaga, but still, kung gusto niyo pong bumili, ayan, may mga kakilala po ako nagtitinda rin ng iPhone original po. Ayan, pag hindi original, sa'yo na, bigyan pa kita ng 10. Char. So that's all for today's video, guys. If you like my content, just hit the like and also hit the notification bell and subscribe me. Just like this video and comment para sa mga suggestions nyo na gusto kong gawin ko for my another content. So this is all for today's, guys. Thank you and goodbye.